Good day, classmate. Good day, sir. Download po ako ng OBS para ma-video yung ating assignment activity. Sample ng Python. Okay. Iyan na muna natin ito. Save life po dyan. Buksan natin ang ating idle Python. Ito po una lumabas. Dito po pupunta yung ating print yung item. Magdi-display yung output. Mag-new file tayo. Dito naman lalabas yung ating coding. Dito tayo magko-code. So, meron tinatawag na f-string. Okay? Gagawa tayo. So, value is equals string kasi pwedeng number yan. So, gawa tayo 10. So, i-print natin. Print. Siyempre, pag nag-print tayo sa yan. Parenthesis, close parenthesis. Okay. Tapos, lagyan natin ng F. Dahil nga F, ano yan? So, yung F, lalagyan natin ngayon na value. Na value ay equivalent to 10. So, that is 10. If 10 is divided, 10 divided by 2 is, yeah. So, ano yun? Gawa rin tayo ng calibrates again. Okay. Na 10 is divided value yung 10. Value is divided into 2. Yan. Tapos, sarado natin ng calibrates. Tapos, pati yung double quote plus yung close parenthesis. Yung open and close. Alam natin. Sabi niya, pag nag-run, dapat nakasave muna. So, save natin siya. Save natin siya sa may document ko. Diyan, sample. Sample tayo. Yan. O yan, lumabas na siya. Value divided by, anong mali? Okay. Mali. Kasi, dapat lumabas dito, calibrates. Kasi ginamit na natin yung calibrates. So, run natin ulit. Yeah. Kata nyo yung mali. Kasi dahil ginamit na natin dito sa huling yung open and close parenthesis. Open and close. Dito dapat calibrates. Yeah. Parang katulad dito calibrates. Kung titingnan ninyo, tingnan natin. Yung value, pinalitan niya ng 10. Kasi, value is equal to 10. Ngayon yung value ulit dito, ito yung formula. Value, pinalitan ng 10. Ito yung divided by 2. So, root 10 is 5. So, pinalitan niya ng 5. Ito, statement lang. Hindi kasi nakalagay siya sa calibrates. Kaya statement lang siya. Parang yung kanina. Kung ito aalisin natin. Yan. Ilaran natin siya. Statement lang din ang value. Wala siyang formula diyan. Wala siyang comment diyan. So, value divided by 2 is 5. Pero, lagyan natin ng calibrates. Another one. Pag ito, pinalitan ko to na multiplied. Value multiplied by 2. 10 multiplied by 2
Dapat 20. Diba? Run natin. 10 multiplied by 2 is 5. O, bakit nagkaganon? Kasi nga, yung statement lang yung pinalitan natin. Hindi natin pinalitan ng ating program, ng ating formula. Dapat ito, gawin natin multiplication din. Yan. Kung ano lagay natin dito, ito yung nire-represent kasi ito ang formula. Okay, run natin. Oh, but 10 multiplied by 2 is 20. Tama na. Diba? Ang gawin natin itong added. Dapat to added din. Kaya magiging 10 plus 2 is 12. Tignan natin. Diba? 10 added by 2 is 12. Then the value added by 2 yung statement is added by 2 is, and the 12 is the result ng another formula. Yan, value plus 2. Okay? Ngayon, palitan natin. Gawin natin palitan natin itong si value. Gawin natin itong pangalan. Okay? Pangalan ko. Siyempre ito, hindi na nga yung value yan. Pangalan na yan. If Hill, dapat lalabas dyan. If Hill, Hill, nagpalitan natin to. Lagay natin dito. Hi. Kama. I'm Hill. Sa pangalan, palitan natin ang Hill. Okay? I'm Hill. Tapos, lagay natin ulit yung statement. My full name is lagyan natin dito ng full name. Yan. Gilbert Villados. Okay. So, tingnan natin Tingnan natin kung nasa ng mali, no? Invalid syntax. Kasi, pagka pangalan, nalagyan natin ito. Ayan. Tapos, ito, hindi naman Gilbert Villados yan. Full name yan. Papalitan niya si full name ng Gilbert Villados. Okay? Hi, I'm Hill. My full name is Gilbert Villados. Naka-enclose siya. Tignan natin kung tama na siya. Oh, yun na. Hi, I'm Hill. My full name is Gilbert Villados. Pinalitan natin yung pangalan ng Hill. Pinalitan din natin yung full name ng Gilbert Villados. Pwede rin to, alisin natin to. Oh, alisin natin to. Alisin din natin to. Lalagay na lang natin dyan Gilbert Villados. Kasi wala na siyang nire-represent. Yung pangalan lang. Lagay natin capital letter all caps. Wala na yung full name. So, yan na. Hi, I'm Lee. My full name is Gilbert Villados. That's our classmate. Thank you. Sana marami pang matutunan. Salamat, sir.
Stop recording.